Samantala, pampasaherong bus bumangga po sa isang tricycle at pick-up. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Maswerteng walang nasugatan sa naganap na karambola ng sasakyan sa Barangay Pudcalasyaw. Sangkot sa insidente ang pampasayrong bus, pick-up at tricycle. Ayon sa investigasyon ng pulisya, bumangga sa pampasayrong bus ang isang pick-up na bumangga sa kasunod din na tricycle. Liliko sana pakaliwa ang pick-up nang mabangga na ito ng bus. Dahil sa lakas ng impact, nasira ang harapang bahagi ng bus at nayupi ang likurang bahagi ng pick-up. Nadaan naman sa ariglo ang insidente at nangako ang kumpanya ng bus na sasagutin ang danyos. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.